Sabi, pink talaga. Favorite color. Baka ba na. Mas maganda yung pinukundulo ko. Matakpan. Yan lang. Maganda rin. Mamaya matutulog na kami kasi 8 hours ito. 8 hours na yung bihay namin papunta sa atin. Dito na kami sa ano, narata kami sa Pampanga. May pulis. May Siyempre may mga nagbabantay naman. Okay. Lang, dami. Bus station sa Santa Te. Tarlac. Sa Tarlac. Ay, mga bus. Kain sila. Kami hindi. Kain na kasi. Ate ka. Ang ganda eh. Sakat na ng ano ka. Na kami sa sa bus stop ng sa may Tarlac. Yan yung mga sinasakyan namin, mga bus. CR lang kami. Punta kami na ang Isabela Province Towers yung biyahe namin. Oo. Siguro 15 minutes lang yung ano. Ang ganda pink pa rin te. Florida din to. Malapit na kami. Oh, ganda ng lightning te. Malapit na kami. Ano na, mga 8 hours na kami. 9 hours na kami biyahe sa 8 hours. Yan na yung ano. Ganda ng lagay. Yan. Yan ang lighting dito. Tapos pink background. Gano'n kami. Ito siya. Saan kami? Si Julo si Ate Nod ng ano. Lapis. Sana malapit na kami. Kami sa Alicia Isabela Pelgrin, Our Lady of Atocha Palace sa may ano Isabela Province. Ate ko. Parang hindi ka marunong tumawid di ah. Ni ate kasi 10 piso lang. 10 piso ang lugaw. Oh, sarap. Lagyan namin baong itlog. 4 yan. Oh my God, ang sarap. Kain. Parang iba yung itlog. Parang paano na yung itlog, pabalot na to itlog na to. Tingnan mo tayo. Tingnan mo. Parang balot. Mahal yung siya na dito. 5 pesos. Nakantong pa na Video na to. Ang ganda ng lighting dito. Eh, like na kami sa bus. Hala, liwanan na kami. Baka 2 minutes lang yung ano. 2 minutes lang yung nila sa bus. Nakita mo yung last na video? Mukha mo yung nilagay ko dun sa ano. Hindi ko pa nakita, di pa ako nag-open. Di ba?